charot! Welcome back sa ating kusina. Gawa naman tayo ng cucumber salad with a twist. I-level up natin ang simpleng cucumber. Charot! Ito ang kanyang mga ingredients. Ang ating pipino o cucumber. Meron tayong chili bean paste, or kung wala kayong chili paste guys, pwede kayong gumamit ng fresh bird's eye chili. Gamit din tayo ng sesame oil, 1/2 teaspoon of sugar, 3/4 teaspoon of salt, 3 cloves of garlic, tsaka gagamit din tayo ng toasted sesame seeds. Umpisa na natin. Ikakakat lang muna natin ang ating cucumber. Ayan guys, haluin lang natin siyang mabuti. Ayan. Ito na guys, ang ating spicy cucumber salad. Try nyo niya guys. Madali lang gawin. Sa mga di pa nakapag-subscribe, subscribe na po sa aming channel. Don't forget to hit the bell button para ma-notify kayo sa susunod naming mga ganap. And this is me saying, be positive, be happy, and be happy. Bye!